Okay, let's continue studying kasi napag-aralan natin last time, how does Jesus give rest? By not judging you, by accepting you unconditionally, by healing you, by putting you along the way to recovery, to grow from glory to glory, by telling you not to judge others. Okay, yan ang natutunan natin the last time. That how does Jesus give rest? By not judging us. Hindi niya tayo ginajudge para ako, ikaw, hindi rin tayo mag-judge sa iba. Because if we start judging people, that will be the starting point that our lives will become miserable. Pag nanguhusga tayo, nagbabantay tayo ng kapwa, tayong unang nalulungkot kasi tayo yung nababother at attention natin yung nakukuha. That's why Jesus discourages us from judging because we cannot get anything from judging because when we judge, we are the first victim of our judgment. Tayo yung unang nagiging balisa. Tayo yung unang nagugulo. Tayo yung unang hindi mapalagay ang loob pag tayo ay nanguhusga. It's very important that we learn that God accepted you and me as is where is. Tinanggap ka ng Diyos, tinanggap ako ng Diyos. Nung lumapit tayo sa Lord, binigyan tayo ng time, binigyan tayo ng atensyon. So marapat lang na hindi rin natin gawin to sa ating kapwa. Ang pagmamaliit at ang hindi natin pagtanggap ng ating kapwa. We should always follow this Jesus way of love. Sabi nga ng Panginoong Jesus sa John chapter 13:34, "A new command I give you, love one another as I have loved you." You must love one another. We are designed by God to love. And we should practice loving by learning from God the application of true love. Kasi tayo lang, kung love lang sa atin, hindi natin kaya siyang gawin. Hindi natin kaya siyang gampanan kung tayo ang mag-a-apply ng love. Kasi ang love na alam natin, yung love na merong in return. Yung love na merong balik. Na pagmamahalin kita, bibigyan kita ng damit, bibigyan kita ng sapatos, bibigyan kita ng bulaklak. Dapat makuha ko yung matamis mong oo. Gusto natin may in return. We don't give because we just want to give. That's why a lot of people are frustrated, a lot of people are disappointed because a lot of people are expectant, a lot of people are assuming in returns. So pag nag-assume tayo, nag-expect tayo ng in returns, doon tayo nadi-disappoint. Especially yung balik sa atin, hindi natin expected na ganun. Katulad ng pag-attend ng birthday. Have you tried attending birthday? Nag-attend tayo ng birthday, nagbigay ka ng gift. So nagbigay ka ng blanket or nagbigay ka ng jacket na maganda, ng halaga ng jacket 2,000. No, bumili ka ng jacket na 2,000, binigay mo sa birthday celebrant, nag-attend ka ng party. Pag-attend mo ng party, sabi mo, hindi masarap ang pagkain. Ba't ganito yung lasa? Parang mumurahin yung catering. Bakit ganito ang lechon? Biik lang ang kanilang lechon. Bakit hindi malaking lechon ang binigay sa atin? Bakit ganito? 2,000 pa naman yung gift ko. Tapos ito lang ang pagkain. Ito lang ang pwede natin kainin. Or pupunta ka doon, nagbigay ka ng worth 1,000 na gift. Tapos nakita mo, ang pagkain is spaghetti lang. Ano ba talaga ang pinunta natin sa party? Ano ba talaga ang pinunta natin sa birthday? Yung celebrant o yung pagkain? Bakit tayo nagbibigay ng gift dahil nag-expect tayo na pupunuin natin ang tiyan natin at mga bayong natin ng mga makakain pag uwi? This is the problem with us because we always commercialize love by applying it within returns. Gusto natin ang love natin commercial. Meron siya talagang return of investment. Gusto natin maibalik sa atin kung ano yung naibigay sa atin. And that is not love. That is pure business. That is pure business. Karamihan ng mga churches, karamihan ng mga na-attenan nating churches, maraming ROI. Gusto nila talaga may return of investment. So, di ba? So, nakita natin, wag na wag tayong mag-expect kung tayo ay gustong magbigay. When you give love to people, isipin mo, bibigyan mo ang nanay mo ng gift. Tapos hindi ka nabigyan ng atensyon ng nanay mo. Sasabihin, kahit anong ibigay ko sa iyo, Nay, kahit ibigay ko pang kotse, ibigay ko pang ano-ano sa iyo, Nay, hindi mo pa rin ako mamahalin ng tulad ng pagmamahal mo sa mga kapatid ko, sa ate ko, sa kuya ko. Iba talaga ang trato mo sa akin, Nay. Meron tayong mga ganong drama. Mahilig kasi tayo manood ng teleserye, kaya na-adapt natin kung ano-ano mga drama dyan sa TV na nakakalaso ng utak natin. Because, mga kapatid, ang pag-ibig, kung gusto mong bigyan ang nanay mo, bigyan mo. Kung gusto mong bigyan ang kapatid mo, bigyan mo. Pag gusto mong bigyan ang kapitbahay mo, kaibigan mo, bigyan mo. Pero wag na wag kang umasang ibabalik nila kung anong iyong binigay. Kasi mga kapatid, ma-frustrate ka lang. Because there are some people, when you give to them, they cannot really exactly give what you gave them. They cannot equally give you what you gave them. So, minsan nagbibigay ka ng worth 1,000, gusto mo, ang balik sa'yo 1,000 din. So, hindi pwedeng ganun.
Mga kapatid, when we give love, it should be the way Jesus gave love to you and me. Minahal ka. Minahal. Tingnan mo yung mukha na yan. Tingnan natin ang mukha natin. Karapat dapat ba tayong mahalin ng Diyos? Karapat dapat bang mamatay ang Diyos para sa mukhang yan at para sa mukha ko, para sa mukha nating lahat? Karapat dapat ba tayong tumanggap ng biyaya sa Diyos? Hindi. Walang niisa sa ating karapat dapat sa Diyos. Pero despite of that, minahal pa rin tayo ng Panginoon. Pinahalagaan pa rin tayo ng Panginoon kahit hindi tayo karapat dapat ng pag-ibig niya. So nakita natin, mga kapatid, very, very clear. Very, very clear na huwag tayong umasa. Pag tayo ay nagbibigay, kusa tayong nagbibigay, hindi tayo namimilit na isauli sa atin, ibalik sa atin kung anong naibigay. So tulad ng Panginoong Jesus, ibinigay niya ang kanyang buhay. Namatay siya sa krus, nagsakripisyo siya, nagpakahirap-hirap siya para sa iyo at para sa akin. And that's what we call gift. That is a gift from God. Nahabag siya sa iyo, nahabag siya sa akin, kaya binigay niya ang kanyang buhay. Nahabag siya sa iyo, nahabag siya sa sangkatauhan, inalay niya ang kanyang buhay para ikaw hindi maparusahan, para ako hindi maparusahan. So nakita natin ang pag-ibig ng Diyos busilak. Wala siyang inaabangang kapalit. Kasi wala ka namang maibabalik. Ano bang maibabalik ni AJ? Ano bang maibabalik ni Regan? Ano bang maibabalik natin sa Diyos? Pwede ba nating tapatan ang Diyos sa lahat ng kanyang binibigay sa atin? We cannot outgive God because God is a generous and loving God. We cannot compete with the kind of love God has. Hindi natin kayang tapatan ang pag-ibig ng Diyos dahil ang pag-ibig ng Diyos malawak dahil ang pag-ibig niya ay walang katapusan. Kaya wag nating itabi ang ating pag-ibig, klase ng pag-ibig natin sa pag-ibig ng Diyos. But we can attempt, we can practice, we can apply in our own simple ways to do the same like Jesus, that when we give, we don't expect in return. Hindi tayo nag-aabang ng kapalit. Para maging masaya ang mundong ito, masaya ang buhay natin, hindi tayo mag-abang ng kapalit sa anumang binigay natin. Pag nagbigay ka ng t-shirt, nagbigay ka ng pantalon, nagbigay ka ng sapatos, tapos sasabihin mo, ang dami ko nung naibigay sa kanya, pero kahit katiting na pag-ibig, hindi man niya lang ako nasuklian. So, nag-aabang ka pala ng sukli, nag-aabang ka pala ng balik, dapat sa sari-sari store ka pumunta, dahil pag magbigay ka ng pera mo sa sari-sari store, pwede ka makakuha ng candy, chocolate at chichirya pag magbayad ka na. Yun ang tinatawag na ROI. Yun ang tinatawag na pure business. Mga kapatid, ang pag-ibig hindi pwedeng inegosyo. Kasi ang pag-ibig kusang binibigay, kahit hindi hinihingi, kusang inaabot, kusang pinapadama, kahit hindi mo pipilitin ang taong mahalin ka. And that's what we call love. That's why love is priceless, because love comes from the heart. Ang pag-ibig ay nanggagaling sa puso. Ang pag-ibig ay nanggagaling sa isip. Ang pag-ibig ay nanggagaling sa kaluluwa. Ang pag-ibig ay, ang pinagmulan niya ay Diyos. Kaya nga ang Diyos ay pag-ibig. Kaya pag isang tao, wala pa ang Diyos sa kanya, mahirap siyang maging maibigin. Ang kanyang pag-ibig ay may price tag. Ang kanyang pag-ibig ay merong presyo. So pag nagbibigay siya, kailangan may balik. Yan ang mga taong malalaman mo na wala pa sa Diyos. Kasi ang totoong nakakilala kay Jesus, ang totoong nakakilala sa Diyos, malalaman niya at alam niya ang paraan ng pag-apply ng pag-ibig na kanyang natutunan. We can only learn love from God, mga kapatid. We can only learn love from God. We cannot learn love. We cannot buy love from SM. You cannot buy love from National Bookstore. You cannot buy love from Mega Mall. You cannot buy love from Rustan's. Kahit napakarami mo pang pera, kapatid, you cannot afford to buy love because love comes from God. Love comes from God. Hindi siya nanggagaling sa tao. So ngayong gabi, tunghayan natin ang pagpapatuloy ng ating pag-aaral. Sabi, how does Jesus give rest? By not judging you. By accepting you unconditionally. That's why we are also to accept each other unconditionally. Huwag tayong mag-expect, huwag tayong manghusga. Do not judge, so you will be happy. Because the moment you judge, your life becomes miserable. So nakita natin, by not judging, you make yourself happy. Pag hindi ka nanguhusga, hindi ako nanguhusga, masaya ang buong paligid, payapa ang lahat, tahimik ang lahat.
So, the most important thing, Jesus is teaching us to accept each other unconditionally. Pag meron kang tatanggaping tao, alam mo, mamahalin kita pag ganito ka, mamahalin kita pag ganyan ka, mamahalin ka pag meron ka, mamahalin ka pag may kondisyon na yung pag-ibig na yan at pagpapakita sa iyo ng tao, hindi galing sa Diyos yan. Negosyo yan. Kaya mag-ingat tayo sa mga pag-ibig na ating tinatanggap sa ibang tao. Pag meron siyang hinahanap na balik, may hinahanap siyang in return sa kanyang pinakitang pag-ibig, hindi nanggagaling sa Diyos. Maaga pa lang, iwasan na natin, baka mapasubo tayo sa gulo. So, accepting should be unconditional. By this acceptance, when we accept people, when we don't judge people, we will be healing ourselves. Tayo ang maggagamot sa sarili natin kung matuto tayong hindi manghusga at tanggapin natin ang isa't isa na walang halong kondisyon. By putting you alone the way to recovery, okay? To grow from glory to glory, by telling you not to judge others. Ang ganda-ganda. Tinuturuan tayo ng Lord ng payapang pamumuhay. Dahil pag ikaw daw ay manghuhusga, ako daw ay manghuhusga, magsisimula ng maging miserable ang buhay natin. Una nang husga ka. After manghusga ka, balisa ka na. After nung balisa ka na, gusto mong parusahan yung hinusgaan mo. Gusto mong tirisin, gusto mong kalmutin, gusto mong kagatin yung ginudge mo. So, we are the one who will really decide if we become cruel, if we become unpleasant, because we will be the only person who can design and choose our mood. Tayo pong mamimili ng mood natin, hindi yung kapitbahay, hindi ang nanay at tatay mo, hindi ang Diyos. Tayo po ang gagawa ng sarili nating choices kung anong mood ang ating paiiralin sa araw-araw sa buhay natin. So kung gusto mo ng gulo, umaga pa lang, maghanap ka na ng gulo. Umaga pa lang, magdala ka na ng kutsilyo, habulin mo na ang mga lahat ng tao makasalubong mo. Maaga pa lang, mangalmot ka na ng tao kung gusto mong magulo na buhay. Umaga pa lang, silipin mo na sa bintana at hiyawan mo lahat ng mga taong dumadaan. Laitin mo sila kung gusto mo talaga ng gulo sa buhay. Mga kapatid, when we stop minding other people's business, when we stop allowing people to live and let live, so mabuhay tayo at hayaan natin mabuhay din ng ibang tao, mga kapatid. So, kung gusto natin, tayo yung unang mag-i-enjoy ng kapayapaan. Tayo yung mag-i-enjoy ng kapayapaan kung titigilan natin ang panghuhusga at titigilan natin ang pagpapakita ng hindi pagtanggap at titigilan natin maliitin at maltratuin yung ibang tao. Tayo ang unang liligaya. Hindi po yung kapitbahay, hindi po yung nanay, tatay, kaibigan mo, best friend mo, jowa mo, asawa mo, husband mo. If you yourself will choose early in the morning to glorify God and to make your day positive, ikaw yung magbe-benefit ng magandang araw. Ikaw yung magbe-benefit ng isang magandang buong maghapon. It's your choice to make your day beautiful. It's your choice to make your day fruitful. It's your choice to make everything perfect. So nakita natin mga kapatid, yan po ang ating dapat matutunan very beautifully. So ngayon, napag-aralan natin many times na ang Lord is a very sociable person. Okay? We should always be sociable just like Jesus. Okay? So nakita natin, the Lord was called a glutton and drunkard by His critics. Can you imagine that? Ang Panginoong Jesus daw nung nabubuhay pa siya, nagkatawang tao, okay? Nagkatawang tao ang Diyos, madalas daw siyang laitin ng mga tao at tinatawag siyang masiba or glutton at lasinggero. Yan ang tawag sa kanya ng maraming critics niya, yung mga kontra kay Lord, karamihan nun mga religious leaders. Can you imagine that? Maraming taong nilalait ang Lord kasi masyado daw masiba, masyado daw matakaw kumain, at palagi daw kasama ang mga lasing, at siya rin daw ay lasenggo. Can you imagine that kind of criticism na binigay nila kay Lord? It means one thing. Jesus was really going around eating and drinking with people. Ang Panginoong Jesus, nung nabubuhay pa siya, mahilig talaga siya mag-socialize. He gather with people, he meet people, because the purpose of God of coming to the world is to meet people. Alam nga naman magkulong siya. Alam nga naman
iburo niya ang sarili sa loob ng bahay. Alangan naman si Lord, dumating dito sa lupa at magkulong lang sa bahay at magganchilyo, gumawa ng placemat. Ang Panginoon, nung nagkatawang tao siya, dito sa lupa, umiikot siya at nakihalubilo talaga siya sa lahat ng uri ng tao. Kay maliit man, kay malaki, may sakit o wala, at nakita niya, may kapintasan man, walang kapintasan, mahirap man o mayaman, walang pinipili ang Panginoong Jesus. When the Lord was around, He was very busy eating and drinking with people. When will we ever accept this kind of idea? Marami people don't accept this idea. Hala, si Lord, umiinom pala. Si Lord, nakikihalubilo pala sa mga makasalanan. Si Lord pala, nagbabahay-bahay pala yan. Kasi many Christians become pharisaical and conservative of what they deny even about these issues. Maraming Christian ang OA, sobrang OA, kasi kung anong mga nababasa nila sa Bible, ay, ganito, ganyan, dapat ganyan, dapat ganito, uy, tingnan mo, Christian yan, bakit ganyan yan? So nakita natin, maraming Christian na sobrang conservative, sobrang pharisaical ang ugali, very pharisaic yung ugali. Yung ugali para mga leaders ng church na walang ginawa kundi mamulis, magbantay, suriin ang buhay ng may buhay, kalkalin ang buhay ng may buhay. So nakita natin, many Christians are like this today. They deny even these verses. Ayaw nilang paniwalaan ng Jesus ay sociable. Ang Panginoong Jesus ay pumupunta sa mga bahay-bahay because the Lord came to seek and save the lost. The Lord came for those who are outcast. Maraming tao hindi tinatanggap. Alam niyo ba, noong unang panahon, ang mga sinners, ang mga makasalanan, hindi tinatanggap sa temple. Hindi tinatanggap ng mga pari. Kailangan marami kang gagawin bago ka tanggapin sa loob ng temple. So maraming tao nasa lansangan, maraming tao nagninegosyo, wala silang time sa simbahan kasi napakahirap pumasok sa simbahan sa dami ng qualification, sa dami ng requirements, sa dami ng rules and regulation. People don't go to church anymore. So when people socialize, when they gather, nakita natin mga kapatid, ang Panginoong Jesus, yun ang mga pinupuntahan ng Panginoong Jesus. Yung mga taong hindi tinanggap ng church, yung mga tinalikuran ng church, yung mga inapi ng church, mga hinindian ng church, mga inayawan ng church, doon ang Lord nakikihalubilo. Kasi bakit? Ayaw niya ni isa sa mga taong yun ang mag-perish. Ayaw niya ng mga taong yun ay mapunta sa impyerno. Kaya doon siya tumutok. Doon siya talaga nag-share ng word. Doon siya nagbigay ng mga encouragement sa mga taong hindi tinanggap ng simbahan. So that's why the Lord was very busy eating, going to other parties and gathering and drinking with other people because the Lord wanted to really reach out. Ang gusto ng Panginoon, abutin lahat ng uri ng tao ay maabot niya. So nakita natin, but today, even if these verses are very clear to us, dapat maunawaan natin, pag pumunta ka sa party, kung pupunta ka sa party, pag invited ka sa party, mag-attend ka ng party, hindi ka magdadrama, ay kasi Christian na ako, bawal kasi sa amin mag-party-party, sumali sa mga mga taong hindi pa Christian, yung mga unbeliever, yung mga ganyan-ganyan, pinagbabawal po sa amin sa church yung mga ganyan-ganyan na sumali sa mga grupo ng mga tao. Nakita natin yung ugali natin. Ang ugali natin, hindi ugali ng Panginoong Jesus. Ang ugali natin ay ugali katulad ng mga leaders ng mga churches during that time when Jesus existed in His ministry. Nakita natin, many verses, these verses should be very clear to us. Many people will not accept and they will insist on the other less restful and more judgmental reading of the verse. Ay ayaw nila siguro ang mga ganong klaseng katuruan. Ayaw nila kasing tanggapin ang realidad na there were only conditioned by religion to demonize socializing. It is the religion that was there to demonize socializing. Maraming relihiyon ang nagtuturo, huwag kang mag-attend ng party, huwag kang makamundo. Huwag kang makamundo. So doon ka sa Mars. Nandito tayo sa mundo. Nandito tayo sa Earth. So kung sasabihin lang, huwag kang makamundo, huwag kang mga ganyan, huwag kang sumama sa mga makamundong tao, kanino ka sasama? Sa mga alien? Saan ka titira? Sa Mars? Saan ka magre-reside? Taga saan ka kapatid? Taga buwan. Ikaw, taga saan ka? Taga Jupiter. Ikaw, taga saan ka? Taga Mars. Walang taga mundo sa atin kasi sunod tayo ng sunod ang mga tinuturo sa church sa atin, huwag tayong sumama sa makamundo. Mga kapatid, yung mapanghusga, yung nagmamaliit ng tao, yung nagbibigay ng label ng mga taong ito ay makamundo, yun ang dapat wala sa mundong ito.
Kasi ayaw na ayaw ng Panginoong Jesus na nagle-label tayo ng mga tao na tinatawag natin sila, mga Katoliko yan, mga Christian yan, mga Baptist yan, mga unbeliever yan. Jesus discourages this kind of label and branding. Ayaw na ayaw ng Lord. Gusto ng Lord, lahat ng tao ay mahalin natin. Anong uri man sila, tanggapin natin. Jesus taught us how to accept people. Jesus taught us how to love people. Jesus taught us how to forgive people. So bakit tayo iwas ng iwas sa mga tao? Bakit tayo nakikinig sa mga turuan ng mga leaders ng church na umiwas tayo sa mga tao? Sino ba dapat ang masunod at the end of the day? Di ba ang Panginoong Jesus? So nakita natin, sa ayat sa gusto natin mga kapatid, it is the authority of Jesus that should work. Dapat ang Panginoong Jesus, ang kanyang pamamaraan, dapat ang mapangyari at nasusunod natin. So, ayaw nila kasing tanggapin ang realidad because they were already conditioned by religion and they demonized socializing. The first recorded miracle of Jesus was turning water into wine. Imagine, the first miracle of Jesus Christ was turning water into wine. Pinag-aralan natin sa mga nakaraang araw, no? Na the Lord turned the 6 jars of water into wine. And each jar can contain 30 gallons of water. So, ang daming wine sa party. And this was the recorded first miracle of Jesus Christ. So, Jesus performed a miracle. And the first miracle of Jesus was turning water into wine. So it was not even healing a sick person. Ang first miracle ng Lord, hindi naggagamot ng may sakit, hindi maggamot ng ketongin, hindi maggamot ng ginalis, hindi gumamot ng merong TB or merong bulag na nakakita. The first miracle of Jesus was turning water into wine. It was not even healing the sick or performing miracles to those who are super ill or naghihingalo. He turned water into wine so that the party in the wedding reception will not be interrupted. Okay? Will not be interrupted just because there was no more wine. Kaya ang Panginoong Jesus nag-perform ng miracle, turning water into wine, because the Lord dislike that the party will be interrupted because they already ran out of wine. So ganun kabait ang Panginoon. Can you imagine that? Can you imagine kung gaano kabait ang Panginoong Jesus? Na nag-turn siya ng water into wine to let the party go on. The Lord did not like the idea that the party will be interrupted because there is no more wine. Ganon kabait ang Panginoon. Ganon kahalaga sa Kanya yung enjoyment ng mga tao. Ang kasiyahan ng mga tao ay importante sa Panginoong Jesus. Alam niyo bakit importante sa Panginoong Jesus ang kasiyahan at kagalakan ng mga tao? Kasi alam ng Panginoong Jesus na ang mga tao, limited lang tayo sa mundong ito. Kaya dapat naman hindi tayo magpapaalila sa relihiyon at turuan tayo na mangimi, turuan tayo mag-control, turuan tayo na huwag gawin ang mga bagay-bagay para makontrol lang nila ang buhay natin. No! Jesus wanted you to be free at gusto ng Panginoon, malaya kang maging masaya. Bakit si Adan at saka si Eva, nung nilikha si Adan at si Eva, meron ba silang posas sa paa? Meron ba silang lubid sa leeg? Meron ba silang seldang paglalagyan sa kanila tuwing gabi na pag-araw lang ay pakakawalan sila sa hardin at babantayan sila ng Lord ng latigo? Walang ganong ginawa ang Diyos. Jesus designed Adam and Eve free. They are free to walk in the Garden of Eden. They can even pick any fruit they want to eat. They can enjoy each other's company because God wanted you and me to be happy. Bakit pa gumawa ang Diyos ng paraiso para kay Adan at kay Eva kung hindi naman nila may enjoy ang paraisong ito? Mga kapatid, ang mundong ito ay galing sa Diyos na dapat i-enjoy natin. Mag-enjoy tayo ng mga kaibigan, mahal sa buhay, bumili ng maayos na damit, kumain, matulog, maglaro, magkwentuhan. I-enjoy natin ang buhay na ito kasi alam na alam ng Diyos na ang buhay ni Job, ang buhay ko, ang buhay nating lahat, ang buhay ni Regan, ang buhay ni Wency, lahat tayo, ang buhay natin ay limited lang. We have a dead end to our lives. Kaya gusto ng Lord habang nabubuhay ka, mag-enjoy ka. Bumili ka isang magandang unan,
Bumili ka isang magandang kutsyon na tutulugan mo sa gabi kasi ito yung madalas na kasama mo sa buhay mo, ang higaan. Marami sa atin ang higaan butas-butas. Ang mga higaan maraming surot. Ang mga higaan, ang mga unan, puti nung binili. Ngayon kulay dark brown na ang unan. Higa pa. Mga kapatid, kung totoong mahal mo ang sarili mo, bumili ka ng magandang unan, bumili ka ng magandang kutsyon, bumili ka ng magandang kumot, at bumili ka ng downy. Paglabahan mo ang iyong bedsheet, yung mabangong mabango. Bakit mga kapatid? Ang bed natin, ang unan natin, ang kumot natin, yun ang mga bagay sa buhay natin na mahaba ang oras nating kasama. Dahil ang pinakamahaba nating kasama, hindi pamilya natin, ang ating kamang hinihigaan, because we always spend 7 hours every day with our pillows, with our blanket, with our bed. Kaya, pag totoong mahal mo ang sarili mo, bigyan mo na isang magandang kama ang bed. Bigyan mo ang magandang kama ang sarili mo. Bigyan mo na magandang unan ang sarili mo. Bigyan mo na magandang pangtulog ang sarili mo, pajama, para relax ka. Kasi ikaw yung napapagod, ikaw yung nagkakanda kuba-kuba sa katrabaho para kumita ng pera, ikaw yung nag-sweat, ikaw yung nag-toil, ikaw yung nagpakahirap para kumita ng pera, tapos ang hinihigaan mo butas. Yung mga spring ng kutsyon mo ay lumalabas. Minsan natutusok na ang mata mo, natutusok na ang nipple mo. Ano ba to? May mga spring na lumalabas kasi bulok-bulok na yung hinihigaan mo. Mga kapatid, ayaw ni Jesus ng ganun. Gusto ng Panginoon Jesus, maging masaya tayo. Kaya nga, He turned water into wine because He wants everybody to enjoy life. He wants everybody to enjoy the meaning and the beautiful life that He gave us. Binigyan tayo ng buhay, tapos tinutorture natin ang mga buhay natin. Ang Panginoong Jesus nga, He turned water into wine because He wanted all of us to enjoy. So gusto ng Panginoon, mag-enjoy tayong lahat. So nakita natin mga kapatid, during the time of the Lord, 99.99% people of Israel were dirty, were dirt poor. Anong ibig sabihin nito? 99.99% ang mga Israelites, mga kapatid, ay mga hirap na tao. They were really dirt poor. Isa silang maduduming mga mahihirap talaga ang mga Israelites during that time. Why? Bakit mga mahihirap ang mga Israelites during that time? And their form of livelihood, it's only farming. Wala po ibang livelihood sa Middle East kundi farming. Magtanim sila, magpalaki ng gulay. Yan po ang maraming trabaho sa Middle East during that time. In Israel, puro farming. Kaya magtataka kayo, most of the teachings of Jesus Christ in the Bible, lahat ng kanyang mga talinghaga, mga stories, mga parables, at lahat ng mga kwento niya, meron talagang involved na puno, dahon, butil, binhi. Nakita natin puro involved, vineyard, mga damo, mga seeds, mga tuyong lupa. Puro farming ang kanyang ginagamit na metaphor. Lahat ng mga metaphor na ginagamit niya sa Bible, sa Matthew, Mark, Luke, and John, puro lupa, dagat, isda, mga halaman, binhi. Yan ang madalas na ginagamit ng Lord. Kasi ang form of livelihood ng mga tao sa Israel, dalawa lang. Kung hindi siya agriculture, fishing siya. Kung hindi siya agriculture, fishing siya. So, nakita natin mga kapatid, yun lang ang kabuhayan ng mga tao. Ang pangingisda at ang pagtatanim ng mga kakanin, mga halaman, gardening, at saka gulay, ganun lang talaga ang kanilang livelihood. Kaya if you read the Bible, most of the examples of Jesus in His stories, mayroon talagang connection siya to agriculture, farming, at merong fishing. Kasi yun ang livelihood ng mga tao sa Israel during that time. They were really very poor. The people were very poor and well manipulated and oppressed by the Roman government. At hirap na hirap pa, they were not only oppressed by the Roman government, but the people are also being taxed, are also being abused by many religious leaders. Double jeopardy, mga kapatid. Aping-api na nga ang mga Israelites ng mga Roman soldiers ng Roman government. Aping-api pa talaga sila ng mga leaders ng church, kasi walang ginawa ang leaders ng church kundi mag-alay ka ng kalapati, mag-alay ka ng tupa, mag-alay ka ng baka, mag-alay ka ng kambing. Puro offering ang alam ng church. Ang mga tao hirap na hirap kasi pag magkasala ka, kailangan mag-offering ka, kailangan
humingi ka ng tawad sa Lord, bumili ka ng kalapati, bumili ka ng manok, ialay mo sa altar pag magkasala ka. Ang tanong, di ba araw-araw tayo nagkakasala, araw-araw tayo nagkukulang, araw-araw tayo nagkakamali. Imagine nyo na kung gaano kalaking negosyo sa loob ng templo ang pagbibenta ng manok, tupa, at mga alay-alay na yan at mga inaalay na mga hayop. So kung mahirap ka lang, ang inaalay mo, kalapati at manok. Kung medyo middle class ka lang, may kakayanan ng konti, kambing at saka tupa. Kung medyo mayaman-yaman ka na, baka na talaga, kabayo na talagang ino-offer mo doon sa templo. So mga kapatid, sa palagay niyo ba pag nag-o-offer ka ng manok, baka, kambing, kinakain talaga ng Diyos ang mga offering ng mga tao para patawanin sila sa kanilang kasalanan? No! Kaya nga, ang first requirement sa loob ng temple, walang mag-aalay ng anumang hayop na may kapansanan. Walang mag-aalay ng hayop na may sakit-sakit, na may galis-galis. Hindi tatanggapin ng Diyos ang mga alay natin pag ang manok may galis, kung ang baka may galis, kung ang kambing may mga sugat-sugat, may mga sipon, may sakit. Hindi tinatanggap sa temple. Sinusuri muna ng mga leaders ng church ang offering mo. Tinitingnan, okay, healthy tong tupa na to. Tong kambing na to healthy, pwede siyang i-offer. Kasi bakit? Palagay nyo ba kakain ng kambing ang Diyos? Kapalagay nyo ba kakain ng manok ang Diyos? Ang mga temple doon, inuutusan nila mag-alay ang mga tao ng mga offering, mga baka, manok. Kailangan ang mga offering nila walang kapintasan. Ang manok perfect, ang tupa perfect, ang baka perfect. Alam niyo bakit mga kapatid? Sa palagay niyo ba, bakit nila sinabing perfect dapat ang mga offering sa loob ng church? Why? Because it is the leaders of the church that will eat all the offering. Kaya sagana sila sa baka, sagana sila sa manok. Kasi bakit? Ang lahat ng tao nagkakasala araw-araw. So, walang patid ang offering sa loob ng temple. At dito nangingit-ngit ang Lord. Dito nalulungkot ang Lord. Dito umiiyak ang Lord. Dito talaga dinudurog ang puso ng Lord nung nakita niyang sobra-sobra na ang pahirap ng church sa tao, sobra-sobra na ang pahirap ng templo sa mga tao, sobra-sobra na ang pahirap ng mga leaders ng church sa mga tao, not to mention ang pahirap pa ng mga Roman government at Roman soldiers sa pagkukolekta ng buhis sa lahat ng mga farmer at mangingisda. Sinisip-sip nila ang dugo ng mga tao. Sounds familiar mga kapatid? Di ba ngayon, uso pa rin yan. Wala nang nagdadala ng baka sa church. Wala nang nagdadala ng kambing sa church. Wala nang nagdadala ng manok sa church. Pero may basket ng umiikot sa church. Pag nakita nila ang binigay mo 20, gumaganon pa yung nag-o-offer, 20 lang. Konti lang binigay. So, nakikita. So, pag nagbigay ka ng 10,000, isang bundle na pera ang binibigay mo, wow, napakabait lahat ng mga members ng church sa atin. Ay, magandang mag-offering yan kapatid na yan. Talagang generous ang kapatid yan. Pagpapalain sa langit yan. Maraming bolahan, plastikan. Pag malaki ang offering mo, ikaw talaga nakakaupo sa magandang upuan. Walang pinagbago sa panahon ng Panginoong Jesucristo. Kaya ang Panginoong Jesus, saan siya nagpipreach? Sa mga kalye-kalye, sa mga daan-daan, sa mga bukid-bukirin, sa mga batu-batuhan. Doon ang Panginoon nagsishare ng Word of God. Kasi alam niyo bakit mga kapatid? Sa church, puro na lang kaplastikan at puro lang sipsipan ng dugo at sipsipan ng laman sa loob ng church. Sinisip-sip ng mga leaders ng church ang mga resources ng mga tao. Kaya huwag tayong magtaka kung bakit ang mga church may elevator, may escalator, may mga gano'n. Ang church, mga kapatid, open your eyes. It is a very good business. Kung gusto nyo magnegosyo, yumaman, mag-open kayo ng church. Kaya nga ang Lord pinasara lahat ng mga churches during the lockdown. Kasi matutunan nating dumiretso sa Diyos. Hindi dumaan kung kani-kaninong padrino, kung kanino-kaninong tao, kung kanino-kaninong leaders para mapalapit sa Diyos. Dumiretso tayo kay Jesus. Si Jesus available sa kalye. Si Jesus available sa kusina. Si Jesus available sa banyo. Lahat ng tao. Binigyan tayo. Eye-opener po ang lockdown. Eye-opener ang quarantine sa atin na kailangan lumapit tayo sa Diyos. Sa totoong Diyos
na spirito, sa totoong Diyos na buhay. Hindi sa kung sino-sino lang tayo sumasama at lumalapit para magkaroon lang ng religious affiliation at membership. Para lang magkaroon ng label at identity na, ay ako Christian ako. O Christian ka, kumusta naman ugali mo? Kumusta naman pag-iisip mo? Kumusta naman ang puso mo? Kumusta naman ang kaluluwa mo? Christian ka lang as a brand na parang Louis Vuitton? Na may brand ka lang na Louis Vuitton? May brand ka lang na Gucci? May brand ka lang? Or Christian ka talaga dahil Christian ka talaga? Mga kapatid, lahat ng tinapon sa church na hindi kayang mag-offering, lahat ng tinapon sa church na hindi kayang magbigay, lahat ng tinapon ng church dahil masakitin, mga bakla, mga kung ano-anong mga kapintasan sa Israel, tinapon sila lahat at sinalo sila ni Jesus. Amen? Sinalo sila lahat. Lahat ng tinapon ng church sa Israel, sinalo ng Panginoong Jesus lahat. Sinalo niya lahat ang mga tinalikuran ng church. Sinalo niya, sabi niya, come to me. Come to me, all of you who are tired and weary. Come to me, all of you who are abused and unused. Come to me, all of you who are drugged, who are taken advantage. Come to me and I will give you rest. Kaya ang tinuturo sa atin ng Panginoon ay pag-ibig para ikaw, ako ay mapahinga. Kung maibigin ka, maibigin ako. Tayong dalawa ay mapahinga. Mapahinga ako kasi hindi kita husgaan. Mapahinga ako dahil hindi kita, mapapahinga ka dahil hindi kita husgaan. Mapapahinga ka dahil hindi kita, papatawarin kita. Mapapahinga ka dahil tatanggapin kita. So, each one of us will be rested. All of us will be rested. Mapapahinga tayo pag lalapit na kay Jesus. Kasi ang Panginoong Jesus, tinuruan tayo maging maibigin. Tinuruan tayo mapagtanggap. Tinuruan tayong magpatawad. Tinuruan tayong maging mabuting mananampalataya. So kung lahat ng ito ay matutunan mo, matutunan ko, mga kapatid, lahat tayo ay mapapahinga. Kaya tama ang Panginoong Jesus. Sabi niya, come to me all of you who are tired. Come to me all of you who are rejected by the church. Kasi sunod tayo ng sunod sa church. Mga kapatid, ang tanong, si Jesus ba talaga ang ating sinusundan? So nakita natin, if we're going to review the first miracle of Jesus, he was recorded in the Bible. The first recorded miracle of Jesus was turning water into wine. It was not even healing a sick person. He turned water into wine so that the party in this wedding reception will not be interrupted just because there was no more wine. Ganon kabait ang Panginoon. Gusto niya magpatuloy, mahalaga sa kanya ang kasiyahan at pagtitipon ng mga tao. Kasi during the time of the Lord, 99.99% of the people in Israel were dirt poor. Most of them are fishermen and most of them are into agriculture. So nakita natin, the economy was enjoyed only by the Roman colonizers and the local political and religious elite. Yun lang ang nakikinabang. Sinisip-sip ng gobyerno ng Roma ang dugo ng mga tao sa pangolekta ng buhis. At sinisip-sip naman ng dugo ng mga tao ang ng mga leaders ng church sa pamamagitan ng offering at mga church requirement ng mga church leaders. So dito, nakita ng Lord, dumudugo ang puso ng Panginoon kasi the church is very discriminatory at nakita natin ang Roman government was already getting the sweat and blood of people, kinukuha na ng gobyerno ng Roma. So nakita natin, the economy was enjoyed only by Roman colonizers and the local political and religious elite. Nasa kanila lahat ang pera at kabuhayan ng mga tao sa Israel. Nasa kanila lahat ng pera ng mga mamamayan. Everybody else worked like a slave. Everybody every day worked like a horse. Nakita natin, so when they had a wedding, nakita natin, that's why Jesus turned water into wine. Why? Because so when they have wedding, when people were very poor and they have nothing, and this is their only chance to have fun, this is their only chance to have little food to eat and drinking every single once a year wedding na kanilang madadaluhan, nakita ng Panginoong Jesus ito. Kitang-kita ng Lord ang konting kasiyahan ng mga tao. Kitang-kita ng Lord ang pang-aapi ng gobyerno ng Roma at pang-aapi ng mga leaders ng church sa mga tao na ang kanilang munting pagsalo-salo, gusto ng Panginoon, mag-enjoy sila kasi buong taon. Hirap na hirap ang mga tao because they were treated and they really worked like slaves under the Roman government and under the leadership of the church. So nakita natin, very little time in their lives that they can have fun and enjoy. All the days of their lives,
They were only working and working and working. They don't have time to enjoy because they have taxes to pay. They have a lot of animals that they need to buy for the offering in the church. Sa trabaho nila, magbabayad sila ng buhis sa Roman government. At sa kanilang pagpunta naman sa church, pag magsimba, magbibigay sila ng offering sa church kasi araw-araw nagkakasala ang tao. So kung magkakasala ka, kailangan mag-alay ka. So bumibili pa sila ng kalapati, manok, baka para kanilang ialay. At mga stricto pa ang mga leaders ng church kasi bawal mag-offer ng manok na may galis. Bawal mag-offer ng kambing na may sugat-sugat. Bawal na mag-offer ng mga baka na may mga sipon-sipon at may mga sugat-sugat. So nakita natin, all the offering was also filtered by the leaders of the church because they wanted all the offering in the church should be perfect and clean. Because the reality, hindi naman kakain ng Diyos ng baka at manok. Hindi naman kakain ng kambing ang Diyos. The offering was only intended for what? For the leaders of the church. Oh, sounds familiar mga kapatid? Ang nakikinabang talaga, leaders of the church, Roman government, and that particular thing is still happening until today. Jesus did not allow it to be interrupted in kindness to these people who worked so hard and got so little from their life. Konting kasiyahan, hindi ba natin pwedeng ibigay sa tao? Kaya ang Panginoong Jesus, He turned the water into wine to allow these people to really have a little enjoyment. So nakita natin, ganun siya kabait. How do we translate this in our lives, mga kapatid? Ikaw, ako, gaano tayo kabait sa ating kapwa? Gusto natin ang mag-attend sa ating party, mayayaman lang. Ayaw natin mag-imbita ng mga mahihirap. Dapat kung mayaman ka, magpapaparty ka, pakainin mo rin ang mga mahihirap. Pakakainin mo rin yung mga hikahos. Kasi this is the real celebration when you allow people to really, alam nyo, pag bibigyan nyo yung mga hikahos, yung mga wala, bibigyan natin ng mga manok, makakain ng masasarap. They are the one who's really appreciative. Sila yung magpasala, uy, salamat, binigyan tayo ng manok ni, ang bait naman ni Mr. Chan, ang bait-bait naman ni Mrs. Gutierrez, ang bait-bait naman ni Mr. Abundo, binigyan tayo ng manok, baka, at when you celebrate something and you give it to the poor, mga kapatid, they are very appreciative. Kasi bihira sila makakain ng baka, ng manok. Pero ang mga mayayaman, inibitay mo sa mga party mo, lalaitin pa yung mga catering mo, sasabihin, my God, where did you get the catering here? Ew, look at their food. It's so greasy. It's so oily. I cannot eat that. Ang daming arte. Tapos ang daming gusto, mga plato mo, mamahalin. Look at their plates. Their plates are not branded. Most of the plates we should attend, it should be Versace. It should be Armani plates. Look at their plates. My God, it's just very cheap plates from the so-so market. Ang daming panglalait. Ang daming panglalait. Kaya mas masarap papakainin ang mga mahihirap. Mas masarap papakainin ang mga hikahos at wala. Kasi marunong sila mag-appreciate ng mabigat na plato. Marunong sila mag-appreciate ng isang mabigat na kubyertos. Marunong pa sila mag-appreciate sa lahat ng binibigay mong pagkain. At hanggang luhuran ka na nila at pasalamatan sa lahat ng iyong binibigay. Kita natin, pag may mga party tayo, ang mga driver, ang mga maid, binibigyan natin paper plates lang. Pag mga mayayaman, ang mga babasaging plato, ibibigay natin sa mga mayayaman na ang arte-arte, ang mga Bakit baliktad? Dapat ang ibigay nyo sa mga mayayaman, paper plates. Kasi yung mga mayayaman, maarte sa mga kinakain, takot tumaba, takot gumagi ng fats, takot ng ganito, takot ng sebo, takot na maraming kinatatakutan. Paper plates ang ibigay nyo sa mga mayayaman. At bigyan ng magandang plato ang mga driver, ang mga maid, at pakainin sila ng husto kasi sila yung totoong makaka-appreciate ng iyong kabutihan. Tulad ng Panginoong Jesus, Jesus offered the best to the poor because these very poor people will really appreciate everything that is good that will be experienced by general. So alam naman nating maraming problema ang mga tao, mga kapatid. Ang mga farmers na to, marami silang problema. Ang mga farmers, mga fishermen, lahat ng marami silang problema ang pinagdadaanan sa buhay nila. May mga hindi natin alam, like sa church, mga kaibigan natin, marami tayong mga kaibigan na maraming pinagdadaang problema, katulad ngayon, na marami tayong
pinagdadaan ng sakit. May virus, may COVID-19, at hindi lang yan. Yung iba sa atin, namatayan, nawala ang kanilang mga mahal sa buhay na dahil sa COVID. Nakita natin, maraming namatayan, maraming may sakit, marami sa atin nagkanda utang-utang, marami sa atin nangangamba, hindi na alam kung saan mapunta. So kung makita natin ang mga kapatid natin tumatawa, medyo kumakain ng masaya, ng simpleng pagkain, wag na natin silang sitahin. Hoy, ano ba? Mag-pray kayo. Hindi kayo thankful sa Lord sa mga pagkain kinakain nyo. Ang dami nating mga churchy attitude at mga churchy drama na, or kailangan mag-pray kayo, mga ganyan-ganyan. Magpasalamat kayo sa Panginoon. Hayaan na natin silang kumain. Hayaan na natin silang maging masaya. Mga kapatid, hindi natin alam ang pinagdadaanan ng bawat tao sa panahon ngayon. Kaya hindi mo lang alam, nagahibla na lang. Maraming tao nagpapakamatay. Look, the other day may lumukso sa mega mall, nagpakamatay. Meron tayong naririnig na naglason, nagpakamatay. Mga teenager, mga millennials, naglalaslas ng pulso, nagpapakamatay. Because they don't understand what's happening to the world right now. And here we are, napaka-KJ. Uy, alam mo, magbago ka na kasi pupunta ka sa dagat-dagatang apoy pag hindi ka magbabago. Alam mo, mag-attend ka na ng Bible study. Palagi natin sinasakalang liig ng mga tao. Palagi natin silang pinapahirapan. Mga kapatid, imbitahin mo na lang sila kumain. Mag-Jollibee kayo, mag-McDonald's kayo, yayain nyo na lang kumain ang tao, pabusugin nyo sila. Baka sakaling mabusog sila, pinakain nyo, binigyan nyo ng makakain, makalimutan nilang magpakamatay. Makalimutan nila ang kanilang problema pangsamantala. Makalimutan nila ang kanilang mga pinagdadaanan for the time being. Mga kapatid, we should be more loving. We should be more accepting. We should be more kind. Because this is the way of Jesus. Ang Panginoong Jesus, hindi ma-verses. Ang daming verse na binibigyan. According to Ephesians, to Galatians, to 2 Corinthians, ang dami nating drama. Pakainin mo na lang yan. Pakainin mo, kwentuhan mo lang ng mga magandang, mga positive sa buhay. Ay, lahat ng pinagdadaanan natin, matatapos din yun. Huwag ka nang umiyak. Ito, kain tayo ng masarap tong goto na to, mainit-init pa. Mamamatay yung mga virus sa liig natin pag maggoto tayo. Halika, kain tayo. Librihin mo. Pagkatapos, i-comfort mo. Sige ha, mag-ingat ka. Alam niyo mga kapatid, maraming tao ngayon, gutom na gutom ng atensyon. Maraming tao ngayon, gutom na gutom ng pagkalinga. Maraming tao ngayon, minsan nagtitext lang sa atin, hindi mo alam ang pinagdadaanan. Akala mo nangungumusta lang. That particular word of kumusta ka, it is already a cry for companionship. It's already a cry of loneliness. Minsan ang natatanggap nating text messages, kumusta ka? How are you? Hi. Mga kapatid, bigyan natin ng konting time. Kung meron tayong pag-ibig, uy, mabuti naman ako. Meron ka bang gusto ipag-pray? Meron ka bang food pa dyan? Pwede ba tayong magpadala ng bigas? Meron ka pa ba bang mga dilata dyan? Mga kapatid, hindi po reason na mahirap lang tayo, hindi tayo makapagbigay. Kasi pwede tayong magbigay ng atensyon, pwede tayong magbigay ng oras, hindi lang kailangan magbigay tayo ng ayuda o bigas o dilata o lechon o manok. Importante, magbigay tayo ng pagpapahalaga sa kapwa. Magbigay tayo ng atensyon tulad ng ginawa ng Panginoong Jesus sa nakita niyang mga dirt poor farmers and fishermen na minsan lang magkasiyahan, minsan lang magkatuwaan, minsan lang sila sumaya sa wedding na ito, sa isang simpleng wedding. Pinasaya ng Lord ang mga taong ito by turning water into wine. So nakita natin mga kapatid very clearly. Tapos nung nakita ng Panginoon na namasaya ang mga tao, nakita ng Panginoon na wine lang pala ang kailangan niya, He turned the water into wine. This is the first miracle of Jesus. He did not heal a sick person. He did not allow the blind to see or the crippled walk. He turned the water into wine. The first miracle of Jesus will only say to all of us that the Lord is not killjoy. The Lord wanted everybody, every single Christian in this world to really enjoy their Christian life. Dapat masaya tayo. Pasalamat nga na nakita natin ng ibang tao tumatawa. Nakikita natin ng ibang tao relax ang kanilang pangatawan. Nakita natin nagkukumpul-kumpul sila at masaya. Mga kapatid, huwag tayong KJ. Kayo, tawa lang kayo ng tawa dyan. Mabuti pa mag-attend kayo ng love everyday. Mag-attend kayo para mapalapit kayo sa Diyos. Puro mga kademonyohan ang mga hayaan natin sila. Mga kapatid, hayaan natin kumilos ang Diyos, kumilos ang banal na Espiritu. Let people have their own time to know God. So mga kapatid, pahalagaan natin ang damdamin ng ibang tao. Pahalagaan natin ang mga tao, hindi natin alam ang kanilang pinagdadaanan. So that's why Jesus don't want us to judge. That's why Jesus wanted us to just simply accept people.
Jesus wanted us to love people kasi there are people who long for love. There are a lot of people who are crying for acceptance. There are a lot of people who don't experience forgiveness. There are so many people around us who are in pain every day na hindi lang talaga nagkukwento sa atin ng kanilang pinagdadaanan. There are many people who are crying blood at night. There are many people who cannot sleep even well at night thinking of so many challenges that they're facing every day. But here we are. We only lend time, comfort, at least ears. We listen to their stories. At payuhan natin, yakapin natin sila kung kabag-anak natin at kasamahan natin sa bahay. Give time to people, mga kapatid. Tulad ng Panginoong Jesus, nagbigay talaga siya ng oras sa mga maralita. Nag-ibigay talaga siya ng oras sa mga taong konti lang ang kaligayahan sa buhay. Tapos, kikiljoyin pa natin, babarahin pa natin, bibigyan pa natin ng mga verses. O, ikaw ang verse ganito, sabi ng mga verse ganito, sabi ng Panginoon, ganito ang verse. Wag, mga kapatid, wag nating pakialaman ang buhay ng mga tao. Kundi kung wala ka rin papakitang pagmamahal, wala ka rin ipakitang pagtanggap, at wala kang ipakita sa kanilang pagkalinga, huwag mo na silang husgaan na kesyo hindi sila nag-a-attend ng love everyday, kesyo hindi sila nagbabasa ng Bible. Our duty, mga kapatid, is to forgive, accept, and love people. Tanggapin natin kung ano sila. At hayaan natin, kaya nga nag-iwan ang Lord ng banal na spirito. Iniwan talaga ng Lord purposely ang banal na spirito para hayaan natin yung banal na spirito ang siyang kumalinga, mag-convict sa kanila at mag-prepare ng kanilang daang tatahakin para sila ay mapalapit sa Diyos. Ipakita ko ang isang magandang buhay ng isang mananampalataya sa pamamagitan ng ating pananalita, sa pamamagitan ng ating pag-iisip, sa pamamagitan ng ating pagbibigay, sa pamamagitan ng ating pagkalinga sa kapwa. Very important, mga kapatid, we have to take care of our brother, our sisters na nakakahalubilo natin araw-araw kasi hindi natin alam ang kanilang pinagdadaanan. Tulad ng Panginoong Jesus, He let these people to enjoy temporary happiness. Kasi mga kapatid, napakaikli lang po ng buhay. Wala po ni isa sa ating nakikinig ng Love Everyday nang mabubuhay ng 200 years. Lahat tayo mamamatay. Kita nyo, kahapon lang, merong pumanaw na naman na isang designer, namatay ng napakaraming designer na ang namatay. Hindi lang sa COVID, may mga sakit at mga iba't ibang sakuna. Meron na namang nalagas na isang fashion designer kahapon. So mga kapatid, hindi siya sa edad. Huwag tayong magsasabi, ay, bata pa ako, I'm still 20, 22, 25, 30, hindi pa ako mamamatay. Death will come like a thief. Mamamatay tayo like a surprise. Ang taba-taba mo, tapos nagtaka ka kung bakit ka namatay. Syempre, kinardiac arrest ka na, nabangungot ka na, hindi ka na nagising. At huwag tayong magmalaki. Kaya magpakita tayo ng pag-ibig araw-araw kasi hindi natin alam ang bukas. Magpakita tayo ng kabutihan araw-araw kasi hindi natin alam ang bukas. Magpakita tayo ng pagpapatawad araw-araw kasi hindi natin alam next week. Magpakita tayo ng forgiveness dahil hindi natin alam ang next month. We don't know when our appointment of death will come because death will always come like a surprise. Death will always come like a thief. Kaya kung meron kang chance sumaya, magpakasaya ka na. Kung meron kang chance na magbunyi ka na. Mga kapatid, we should make our lives happy and we should also allow other people's life to be more happy and enjoyable. So mga kapatid, pag meron tayong nakikita mga tao na pinapangarap nila magsuot ng miniskirt, pinapangarap nila magsuot ng mga sexy, pinapangarap nila bumili ng mga damit na ganun. Huwag na natin sitahin. Sasabihin, ano ba yan? Christian na Christian ka? Ba't ganyan ang mga sinusuot mo? Bakit ganun ang mga suot mo? Ang sexy-sexy, Christian ka na? Hayaan mo na. Baka sa buong buhay niya, ngayon pa lang siya nakatikim ng slit. Ngayon pa lang siya nakatikim ng plunging neckline. Hayaan na natin sumaya ang mga tao. Huwag na natin silang pulisin. Huwag na natin silang bantayan. Huwag na natin silang pakialaman. Kung kayo, sisitahin kayo, bakit ka hindi naggagan? Di ba Christian ka na? Oh, Christian ako. Anong problema mo, kapatid? Anong problema mo, kapatid? Christian ako at ganito ang gusto kong damit isuot. Gusto ko ganito ang gawin ko, kakainin ko. Ba't mo ako pinapakialaman?
Ikaw bang nagbabayad ng bills ko? Ikaw bang nagbabayad ng kuryente ko? Ikaw bang nagbabayad ng credit card ko? Live and let live. Hayaan natin tao sumaya dahil napakaikli lang ng buhay para halungkatin natin, pakialaman natin ang buhay ng kapwa natin. Therefore, kung anong mga sinusuot na nakita natin ng ibang tao, huwag na nating sitahin. Hayaan natin silang matuto along the way kung paano magdamit ng tama. Matutunan din nila yan along the way. Huwag na natin silang sitahin, pulisin at pakialaman. Ang dami kasing church bullies. Ang dami-daming church bullies. May alam lang 2-3 verses. Ang bully-bully na. Binubuli ka na, keso magbago ka na, baguin mo ang buhay mo. Mga kapatid, wala ako nakikitang verses sa Bible na nabasa mula Genesis hanggang Revelation na ang Panginoong Jesus pinipuwersa tayong magbago, na pinipilipit ang Panginoong Jesus ang ating kamay, pinipilipit ang ating liig para magbago tayo. Jesus accepted you and me as is where is. Tinanggap tayo, minahal tayo ng Panginoong Jesus. Come to me all of you who are tired of being scrutinized, tired of being unaccepted, tired of being outcast. Halika kayo sa akin, kayo ay tatanggapin ko, sabi ng Panginoong Jesus. Ibig sabihin, come to me all of you who are tired and weary, and I will give you rest. Punta tayo kay Lord. Huwag tayong sumama sa mga church bullies na walang alam, puro verses na lang ang kinikwento. Puro verses na lang. Ang Panginoong Jesus, hindi siya nagsalita ng verse nang tinurn niya ang water into wine. Hindi niya sinabi, sandali ha, freeze muna kayo lahat bago ko i-turn yung water into wine. Sabi sa Ephesians, sabi sa Leviticus, sabi sa Exodus, walang ganon. He just turned the water into wine and allow everybody to be happy. Mga kapatid, hayaan natin ang tao sumaya. Hayaan natin ang tao lumigaya. Huwag tayong church bullies. Ayaw kanyang sumaya. Ayaw nila tayong sumaya. Kung nga yung mga taong sobrang istrikto, mahihigpit, masusungit, madalas wala silang love life. Yung mga walang love life, hindi nakatikim ng mga magagandang love life, yan yung mga masusungit, inggit na inggit pag sexy ka, inggit na inggit pag ganun ka plunging ang damit mo. Kasi sila, kahit ang slit nila hanggang pusod na, hindi pa rin sila nabenta. Kahit ang plunging nila hanggang tuhod ng plunging neckline nila, hindi pa rin sila nabenta. Kaya gusto nila damay-damay na. Kaya mag-ingat tayo mga kapatid na nagko-correct tayo ng ibang tao kung anong sinusuot nila. Live and let live. Hayaan natin ang tao sumaya. Hindi naman siya nakakasakit ng kapwa. Hindi naman siya nakahampas ng ulo. Hindi naman inaapakan ng paa mo. Kaya hayaan natin ang tao sumaya. Maximize love and allow people to enjoy pleasure and happiness. Hayaan natin ang mga tao sumaya sa buhay nila. Because Jesus turned water into wine so that these people will also enjoy and continue. He doesn't want their enjoyment to be interrupted. Kaya gusto natin, so nakita natin, lahat ng mga tao sobrang stricto, mahigpit, masusungit, madalas wala lang silang love life. Kaya gusto nilang magdusa din tayo, magdusa yung iba, naiinis nila pag masaya ka, naiinis nila pag ma-sexy ka. They are so miserable that they want to inflict their misery to everyone else. Nakita natin, gusto nila pag malungkot sila, palungkutin ang buong mundo. Kung hindi ka nabenta, manigas ka, manalangin ka na bibigyan ka ng Mr. Right, bibigyan ka ng kasi ang pili-pili natin, wala pa kasi si Mr. Right, hindi pa dumating si Mr. Right. Mga kapatid, kung wala si Mr. Right, hanapin mo si Mr. Right now. Kung sinong available dyan, go, laban na. Para ma-enjoy natin. Hindi mo alam, bukas wala ka ng hininga, bukas wala ka ng lakas. Sa pili-pili mo ng Mr. Right, napupunta ka lang sa mga buti na, patulan mo na si Mr. Right now. Kung sino yung nandyan at talagang aaligid-aligid sa iyo, mahal ka, wag mo nang hanapin si Adonis. Wag mo nang hanapin si Piolo Pascual. Wag mo nang hanapin kung sino-sino dyan. Kung sino available, don't look for Mr. Right. Have Mr. Right now. Kung sino yung nandyan si Mr. Right now, yan na yun si Mr. Right. I-enjoy na natin. Mga kapatid, yesterday is over. Tomorrow is a promise. Today is cold cash. Kung meron ka na Mr. Right now, yan na yung si Mr. Right for the day. Tama na, i-enjoy na natin si Mr. Right now. Okay? Huwag na natin hanapin si Mr. Right. Kung nandyan na si Brother Melesio, nandyan na si Brother Mel, siya na yung Mr. Right now. Tama ba, Sister Marie?
Si Mel na talaga ang Mr. Right Now. Huwag na nating hanapin naman kung ano-ano kaya naging miserable ang mga buhay ng mga tao. Kasi I was looking for something with beautiful chest. I was looking for something with abs. At least they have six-pack. I'm looking for someone. Ang mga lalaki naman, gusto ko maputi. Gusto ko, ang mga lalaki hinahanap makinis, maputi. Kaya mga babae, kinakain ng mga whitening soap. Ang mga babae, iniinom na ang mga liquid ng glutathione. Hindi pa nagkasakit, may dextrose na, glutathione, pa-inject na, may L-carnitine, kung ano-ano na mga inom ng mga kababaihan para lang mabenta talaga. Kasi ang mga lalaki, naghahanap ng maputi. Ano ba? Nilikha tayo ng Diyos na kayo manggi. Filipino tayo, tapos naghanap tayo ng maputi. Kaya lahat ng babae, kinakain ng mga whitening soap. Lahat ng mga whitening dyan, pinapatus na ng mga kababaihan para lang talaga mabenta. So mga kapatid, nakakaawa. Hinahanap talaga si Miss Right Now. Si Miss Right Now as si Mr. Right Now. So nakita natin, so much with that, mga kapatid, na blessed ba tayo ngayong gabi? So nakita natin, they are so miserable that they don't want to inflict their misery on everyone else. So pero subukan mong magkaroon ng papa. Subukan mo magkaroon ng mama. Subukan mo magkaroon ng Miss Right. Subukan mo magkaroon ng Mr. Right Now. Mga kapatid, hindi mo na ihusgaan yung iba. Hindi mo na papansinin yung iba. Hindi ka na maninita. Pag meron ka ng Mr. Right Now at Miss Right Now or Mrs. Right Now, hindi ka na maninita kasi bakit? May kumikiliti na sa'yo, masaya ka na, may kumakausap na sa'yo, meron nang nagpapangiti sa'yo, hindi ka na judgmental. Kaya yung mga Christian kayo, binabantayan yung kapwa nyo, maghanap kayo ng love life. Maghanap kayo ng magpapasaya sa iyo para hindi nyo husgaan ang mga tao sa paligid nyo. Bantayan ang mga tao sa paligid natin. Maghanap kayo ng Mr. Right Now or maghanap kayo ng magpapaligaya sa iyo. Basta hindi kayo makakasakit sa kapwa, hindi kayo manglalamang ng kapwa, hindi kayo makakasakit sa Diyos, hindi kayo manloloko sa Diyos. I-enjoy nyo kung anong meron today. Because today is a gift from God. Ang araw na ito ay kaloob ng Diyos sa atin. Kaya tinawag ng Diyos ang araw na ito present. It is a gift. No, dapat araw na ito i-enjoy natin. Huwag tayong maarte, huwag tayong magdadrama. Kahapon tapos na, bukas ay darating pa. Hindi tayo sure kung makakarating tayo kasi 3 hours from now, 4 hours from now, hindi natin alam lilindol, bubuka ang lupa, lalamunin tayong lahat. Hindi natin alam uulan ng apoy 10 hours from now. So hindi tayo sure bukas. So mga kapatid ko, anong meron ka who is right now, you should be grateful to God na Lord, salamat sa right now. Right now, we have good food to eat. Right now, we have something good to drink. Right now, we have also my family with me. Right now, my dad is here. Right now, my mom is here. Huwag na tayo hanap ng kung ano-anong right. Because God is always right for giving you a life today to enjoy. God is right for giving you a life tonight to enjoy. Kaya ngayong gabi, magpakasaya kayo. You sleep smiling. And always pray for a better tomorrow. And thank God for the entire day that everything went well. Hindi ka nasagasaan, hindi ka na COVID, hindi bumula ang bibig mo, hindi tumirik ang mata mo, hindi ka nahulugan ng hollow block, hindi ka nasagasaan, hindi ka dinugo ng hindi huminto, hindi ka nasugatan, hindi ka nahampas ng pinto, hindi ka nabuhusan ng mainit na tubig. There is many reason right now that you should say thank you to the Lord. Magpasalamat tayo sa Panginoon right now. Because God gave us the right thing to have Him in our lives. Meron tayong Jesus sa buhay natin. So much with that, na-bless ba tayo ngayong gabi, mga kapatid? Na-bless ba tayo ngayong gabi sa ating mga pinag-aralan? So, next Friday, we will end it up. Matatapos na tayo next Friday. So, are we blessed? Sino po mga pinagpala sa atin dyan? Sino po? Always remember, today is always the right day. Because God will give us always the right day because we have the right God who provided the best day in our lives. So enjoy natin. Brother Regan, enjoy ka ba? Are you blessed? Brother Nikki, Sis Marie, are we blessed? So it's important to enjoy. Love lang. Mag-enjoy tayo. Pag gusto mong mag-shake shack ka. Hindi yun sa burol mo na lang kakain ng mga tao ng shake shack. Diba? Well, minsan, Diyos ko, nagtitipid kasi ako kaya hindi ko muna bumili ng Shake Shack na yan kasi mahal yung burger. Kumain ka na ng burger, kapatid. At talagang tandaan nyo, bumili kayo ng isang mamahaling unan, magandang higaan, magandang bed. Mag-invest kayo ng isang bed na maganda, pillow na maganda, at kumot na maganda. Bakit?
Kasi anytime mamamatay tayo, this is the best part of our life. Yung bed natin, we always spend in our bed. Yung mga bed natin, amoy panghe, amoy laway. Ang mga bed natin, lumalabas ng mga spring. Ang mga bed natin, meron ng mga gumagapang na kung ano-ano. Dapat ang mga bed natin, mga kapatid, bigyan natin ng time, ang magandang kumot, magandang unan, because this is the best things in life. Alam niyo ba, pag natutulog tayo, para tayong nagpa-practice ng mamatay, kasi nakahiga na tayo. Pero praise God, at nagigising pa rin tayo kasi hindi pa time. Kaya yung paghiga natin, dapat comfortable. Kasi bakit? Yan daw ang isang portion sa buhay natin na nag-spend tayo ng maraming oras, ang bed. Kaya invest of a good bed sheet, invest with a good pillow, and invest with a good comforter. Kasi mga kapatid, dapat i-enjoy natin ang ating pagtulog para bukas magising tayo. Kung natutulog ka, yung kama mo, may mga spring ng lumalabas, tapos nagtaka ka kung bakit may dugo, bakit ang puso mo nabutas, bakit ang nguso mo nabutas, bakit ka nasugatan, bakit ako duguan paggising ko, paano yung kutsyon mo lumalabas ng mga spring, tapos nagtataka ka kung bakit nasugatan ka. Mag-invest tayo ng magandang higaan. Ang ganda-ganda ng cellphone mo, ang unan mo kulay brown na, nung binili mo siya 5 years ago puti, ngayon 5 years na, itim na siya, brown na ang kulay, tapos ang cellphone mo, iPhone 13, iPhone 15, tapos yung unan mo, 5 years na, nakakahiya ka kapatid. Nakakahiya ka. Dapat maganda. Katulad natin, pag mag-spend ka ng time sa parlor, pagandahin yung buhok nyo, pagandahin yung mga mukha ninyo. Mga kapatid, napakaikli lang ng panahon. Kailan pa kayo titikim ng magandang foundation, magandang mukha, pag kayo ay nakaburol na, pag kayo ay nakahiga na, doon pala kayo makatikim ng MAC na foundation, doon lang kayo makatikim ng magandang make-up. Ngayon, habang kahit may pandemic, konting makeup, magpaganda kayo, hindi yung pag dumaan kayo sa Christmas tree, mas maganda pang Christmas tree sa inyo. Pag dumaan ang mga misis, parang mga basahan, ang Christmas tree, may kumikuti-kutita pa ang Christmas tree, mas maganda pang Christmas tree sa mga asawa. Nakakaloka. Kaya mga kapatid, baguhin natin ang ating utak, ang ating puso, ang ating kaluluwa. Love the Lord with all your heart, with all your mind, with all your soul. Love the Lord your God by making your life happy and beautiful. Because your life is limited, my life is limited, our lives are limited. Hindi natin alam kung kailan tayo kukunin ng Lord. Pero hindi tayo malulungkot dahil nagawa natin lahat ang gusto natin gawin, na itawa natin ang dapat itawa natin, at gusto natin mag-enjoy na enjoy natin. Wala tayong pagsisisiyan.